Nope. Baka. Nope. Pwede lang tayo pakita mo na sa kasama na namin. Babalik daw yun sa may pakulo, Mariangan. Ayan, boss. Ming, dalam na Ming, ha? Meron tayo nakuha kanina. Ito.
Ay, may place pala tayo sa bahay mo. Sorry, hindi kami nakailang. May mga araw. Hindi na na-expire dito. Utak naman mo. Baka. Malaki ba o? Eh, sir pala. Ligi. Pupunta sa mukha Nga mo. pala itong booking. Pupunta sa mukha. Kumbong, tsaka mata.